IFM Report. Ilang residente sa Island Barangays ang sang-ayon sa pagpapatayo ng Kalmay Bridge sa Dagupan City dahil malaking tulong umano ito upang mapabilis ang transportasyon patungo sa ospital na nasa sentro ng lungsod. Ang ilang residente rito kinakailangan pang umikot sa bayan ng Binmalay upang makarating sa pinakamalapit na ospital sa lungsod. Pahirapan umano ang ganitong sistema lalo na kung kinakailangan ng atensyong medikal ang isang residente ng Island Barangay. Kung sakali umanong agad na matapos ang nasabing tulay ay mas magiging daan ito upang makapagsalba ng buhay at agad na maagapan ng mga sakit ng mga residente na hindi na kailangang mamangkap mapagpatingin lamang sa doktor. Sabi naman ng ilang residente sa Barangay Kalmay, kahit papaano ay sang-ayon ng mga ito dahil mapapadali ang kanilang biyahe patungo sa city proper. Okay na ba? Panupanta ko pa Armin. Kung yun ay ikakabuti, di mas maganda. Okay lang naman para yung iwas traffic dito sa Dagupan. Yung galing sa Weste, papuntang Norte, dyan na sila dadaan. Iwas traffic. Galing sa Norte, papuntang Weste, dyan na sila dadaan. Okay lang naman sa amin. Samantala, inaasahan sa darating na ika-20 ng Disyembre, isasagawa ang groundbreaking ceremony ng nasabing tulay. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.